Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, i-feature natin ang Bosch GTS 10XC. So, let's start. So, dito po sa ating video ngayon, i-feature po natin ang Bosch GTS 10XC. So, ito po yung bagong labas ni Bosch dito sa Pilipinas. Actually, ito alam ko po matagal na tong model na to Pero, ito po yung bago nilang nilabas ngayon dito sa Pilipinas. Titignan po natin yung mga features niya. Hindi po muna natin siya i-compare sa Bosch GTS 10J. So, mag-focus po muna tayo dito sa 10XC natin. So, first po, dito po tayo sa mga features niya, na kakaiba. I mean, yung wala si 10J, First, ay, ito. So, hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta parang panel siya. So, pwede po natin siyang gamitin for straight cuts na mga malalaki. So, ito po, yung sa likuran niya, na-extend siya. So, hindi na natin kailangan ng outfit table. Pero, kailangan pa rin natin. Hindi na siya mandatory na may outfit table tayo. Lalo kapag ang ikakat natin mga mahabang panel. So, pwede na ito. So, dito po yung extendable rails niya. Itong extendable na gilid. So, ito po, pwede kayong mag-cut hanggang 24 inches. Pero, pwede nyo siyang i-extend talaga dito. Ito po, pwede nyo siyang parang nakasabit dun sa gilid. So, kahit nakahang siya ng ganyan, ito, hindi po siya gumagalaw. Yan. So, syempre, lalak natin to para super stable siya. So, hindi po to gagalaw. Mamaya, i-check natin yung mga gripping capacity nila, pati yung mga bed na sizes. So, dito lang po muna tayo sa mga features or kung ano yung mga kasama ni 10XC. So, ang dali po niyang itulak-tulak. So, next po dito tayo sa ating miter gauge. Yung miter gauge niya may stopper. So, yeah. Ito po yung mga stoppers niya. At saka, malaki po siya talaga. So, mabigat. Pwedeng 45 hanggang 30 degrees yung kaya niyang abutin. So, kung magkakat kayo ng mga 30 degrees, pwede dito. May lagpas pa. Nakakalibrate naman sila. Tapos, lock. Hindi ko malang para ito po yung gagamitin nyo para dito. Tapos, yung lock niya, ito po sa ilalim. Baba nyo lang. Mag-lock siya. So, ito po, kung nakikita nyo po, meron siyang play. Hindi ko pa po kasi ito nagagamit So, hindi ko pa siya nakakalibrate. At saka hindi ko pa po siya na-adjust. So, as is, binuksan lang namin siya para ipakita sa inyo kung ano ba yung mga kasama rin niya. Isa sa mga cool features po nito ni 10J, ito pong yellow na to. So, nung una, nagtataka ko, bakit ba meron yan? So, ito po yung para sa linya. Lalagyan niyo po dito. Maglagay kayo ng straight edge, tapos lalagyan niyo ng linya dito. Tapos dito sa kabila rin, tapos linya. So, makikita nyo po dito, sa line na to, yung curve na itong blade natin. Tsaka kung saan ba siya kapag naglalagay tayo. Kasi minsan, kailangan idikit pa po natin. So, dito hindi na. Lalagyan lang natin siya ng line. Hindi ko lang po siya nilalagyan ng line kasi hindi ko pa po ito nakakalibrate. So, once po makalibrate ko, pwede na po siyang gamitin. Pwede ko na siyang lagyan ng line. So, dito po, ito po yung blade na kasama niya. 10 inches. 24 teeth. So, papalitan ko po siya ng 40 teeth kasi ito pong 24 teeth ay for ripping lang. So, hindi po siya pwedeng pang cross-cut. Pwede naman, pwede nyo po siyang purulin muna kaso meron pa po akong blade. Kaya pwede kong yun muna yung gagamitin ko, hindi muna to. Isi-save ko muna itong blade na to para in the future, kapag mag-rip cut kami ng mga solid woods, ito yung gagamitin namin. So, meron pong lever dito para may aangat nyo siya. Stuck na siya. Hindi na siya mabababa. Kasi meron po siya ito, yung mga butas na yan. Pag nilock niya naman siya, naka-align naman siya dun sa blade. Tapos, ayun na. Ito na po ang kanyang blade guard. So, kadalasan kasing reklamo, kaya hindi nag-blade guard. Kasi hindi nakikita yung blade guard niya po ay iba na yung design niya. So, kitang-kita niya naman ito pag magkakat. Click niya lang. Tapos, ayun na.
next po, dito na tayo dito sa ilalim, yung controls niya, no? Ito po yung on and off niya. Ito po yung green. Tapos, syempre, yung red po yung off natin. So, pipindutin lang po natin to, mag-off na siya. Ang maganda po rito, halimbawa, bigla po nag-brown out, ano? Tapos, biglang nagkaroon ng kuryente. Hindi po ito mabubuhay agad. So, kailangan pipindutin nyo pa rin po talaga yung green para mabuhay siya. So, hindi po masisira yung ating machine. Hindi po magkakaroon ng power surge. So, next po, dito tayo sa knob. Itong knob na to. Yan. Kung nakikita nyo po yung blade, yan, lumiliit po siya. Ang maganda po dito ay smooth ito. Siyempre, siguro bago pa. Kaya smooth. So, pag ginamit na namin, hindi namin alam kung hanggang saan tatagal yung pagka-smooth niya. So, next po, dito naman tayo sa ating angle cuts. So, mga beveled cuts natin. No? So, pwede po yung mamili. Depende, 15 degrees, 30 degrees. 45 degrees. Yan. Ang maganda po dito, meron siyang mga stopper. Halimbawa po, nag-cut kayo ng 45 degrees. Tapos babalik na kayo sa 90. Yan. Iangat nyo ulit siya. May stopper na po siya na every time na babalik kayo dito, lagi po siyang magna 90 degrees. Hindi po nyo lagi siyang i-adjust ng i-adjust. So same po yan dito sa 45 degrees. Dito lang po siya sa 1530 ang wala. Kung gusto niyo po, pwede kayong bumili ng angle finder digital. So mas madali po yun. Halimbawa, ito, naka 90 degrees. Or set niya lang po yung angle finder. Halimbawa, mag 90 degrees na siya. Then, tsaka niya po i-adjust yung dito. Or 45 degrees para mas madali po kapag magka-calibrate kayo. So, next po, dito naman tayo sa gilid. So, kanan na side. Yung dito po sa ating 10X yan, may mga storage na po siya. Dito sa kanan na side, storage na po. Ay, ito, storage ng push stick. Tapos, pwede po dito maglagay ng blade. Ito pong itong gray na to, cover po to Pwede po yung maglagay ng blade tapos ito po yung cover niya. So, para hindi po may madisgrasya kasi syempre matatalas nga yung blade. Ano? So, meron po siyang cover. Tapos, ito pong ating miter gauge, medyo malaki-laki. Yan. Dito po siya ilalagay. Yan. Ito rin pong blade guard natin, dito rin po siya nakalagay. Ano? So, ito po secure. Meron po siyang parang tali. Tapos ito po, ilalagay lang natin siya doon. Tapos, magkiklik po to Yan. So, pag nag-click, so, pwede na, secure na sila. Dito po tayo sa may likuran, ano? Ito po yung dust collector niya, dust chute. Or, pwede po, dito yung nilalagay yung ating vacuum. Dito po, yung ating cord. So, kapag po i-store nyo siya, yan, ikot nyo lang siya dito. Tapos, meron po siya dito. Ito na nga, yung ating extendable na outfeed. Ito po, marami pong nagtatanong kung para saan ito. Which is mamaya po, ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. Next po, doon naman tayo sa may kaliwang part niya. Dito, ang nakalagay lang po dito, itong hex screw. Ito po, meron siyang lagayan nitong fence natin. Itong fence natin, medyo mabigat. Pero actually, mabigat siya talaga. So, dito po natin siya ilalagay. Secure naman po siya, pero kung magta-travel po kayo, I suggest, ito po, ay ilagay natin dito. Kasi mas secure siya Pero, alimbawa po, hindi nyo lang siya gagamitin dito sa taas. Dito nyo na po ito ilagay para po hindi mawala or hindi mabagsak. So, ito po, itong aluminum na to, saan po ba ito ginagamit? So, first po, lalagay nyo po yung mga ganito. Mas maganda po yan, tatlo. Pero ito, example lang naman. Okay na po yung isa. Ito po, ginagamit po ito for thin strips. Gusto po natin mag-cut ng mga maliliit. So, ito po, pwede natin siyang iganyan. Tapos, hilahin lang po natin siya pabalik. Then, yan, cut for thin strips. Ito po hindi naman siya magbabago kasi syempre nakatulak siya dito. Pangalawa po, kapag po magkakatay ng cross cuts. Di ba po nagkakaroon ng kickback between dito. So kapag po ito, cross cut natin, ito yung parang stopper niya, tapos itutulak natin. Pag po nakat na, andi dito lang, hindi po may ipit dito. So kapag po kasi wala siyang ganito, wala siyang stopper, delikado po. May ipit yung mga pieces dito. Lalo po kung mga ganito, kung square yung gagamitin natin, mataas pa yung chance na magkaroon ng kickback. Papakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng blade. Ito, angat nyo lang po ito. Kailangan nyo po ng screwdriver para po dito kasi hindi nyo ito maaangat kapag po wala. Yan. Tapos, angat natin ito. Para syempre po, easy access doon sa ating change ng blade. Tapos, meron po siyang nut dito na malaki. Andi dito po sa loob nitong blade. So, ito tanggalin natin. So, ito po tatanggalin. Ito po yung kanyang pantanggal. Meron pong lever dito na color red. Dito sa kabila. Yan. So, hintayin nyo lang po itong mag-stop or mag-lock. Tapos, pagka-lock, then tsaka nyo po ito. Yan.
tatanggalin. So dito na po tayo, susukatan na po natin yung ating 10XC. Meaning, ano pong ripping capacity. So ano pong sukat ng base, kung hanggang saan po yung extended niya. Yan. So lahat-lahat. First po, yung blade niya. Ang kaya po nitong makat is 3 and 1/8 na inches. So kapag po centimeters, 8 centimeters po, pwede po niyang makat dito. Ang blade po ni 10XC is 10 inches po, 254 millimeters. So pwede po kayong gumamit ng mas maliit, pero never po kayong gagamit ng mas malaki. So kahit po 7 inches pwede, which is maganda yun sa motor kasi hindi siya masyadong persado. Pero ito po ay ginawa for 10 inches na blade. So pwede po siya. Ito po ang size po ng butas nito ni 10XC is 30 millimeters. Yan. Kahit po mali yung butas na nabili nyo, basta mas malaki, okay lang. Mahirap po kasi kapag yung mas maliit eh. Kapag po kasi mas malaki yung butas nito, meron po kayong mabibili na reducer ring. So pwede nyo po siyang paliitan. Halimbawa po, nakabili ka kayo ng mas maliit, tapos ipapa-machine shop nyo. Hindi ko po siya isasuggest na ipa-machine shop nyo. Baka po kasi yung machine shop, hindi siya magpantay. Napaka-delikado po nun dito kasi hindi po magiging balance yung ikot niya. From the blade, dito po sa gilid, hanggang dito po sa kaliwang side is 12 and 3/4, 32.2 centimeters po. Kapag po hindi extended yung dito sa may kanan na side, ang sukat po niya ay 17. Kapag po extended naman, 29 and 3/16. Yung base niya is 23 inches and 58 and a half. Taas ng base niya. Para po siyang maliit sa base. Pero dahil meron po tayong extendable na dito. So mahaba po siya. So pinakamahaba niya, 42 inches po yung extendable niya na salo. Ngayon po dito tayo kung hanggang saan ang capacity po nito. 13 and 3/4 or 35 cm po yung kayang i-rip nito. Dulo to dulo. Yan. 13 and 3/4 yung kaya niya. Ito po ay 2 and 3/4, almost 2 feet yung kanyang fence. Siyempre, ito pong fence natin, mga ganitong extensions po. So, ito po mga 5 feet po yata yung haba nito. Para if ever man na magkakat kayo ng mahabang mga stocks, pwedeng ito yung gamitin nyo as fence. I-clamp nyo lang siya dito. Tapos okay na. Extendable na yung fence natin. So, dito po sa ating fence, tatanong natin kung stable ba. Ito pong fence natin ay hindi po gumagalaw. As in, secure po yan. Yan. So, lock. Yan. Yan. Ito po yung gusto natin sa mga table saws natin. Yung fence po ay secure. Hindi ko pa po siya nako-compare sa 10J. Hindi ko pa po siya nabubuksan. But first, maraming salamat po sa Off-High Clothing. Yan. Ito po yung suot ko. So, yan po yung design nila. So, marami pa po silang design. So, ito po yung isa sa mga pinadala nila sa amin. So, gagamitin nyo ito sa woodworking, I suggest wag po. Bakit po wag? Kasi sayang naman, baka po masira eh. Ito naman yung sa likuran nyo. So, may iba-iba po silang design. Pwede nyo po silang i-search sa Facebook of High Clothing. So, pero yung link po nila, ilalagay ko po sa baba para po ma-check nyo yung mga designs nila. Which is magaganda. Which is nakakatuwa. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding dito sa 10XC natin. Comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. Yeah. So, yun na po. Thank you.